Wait lang, wala pa pala akong ads. So, like, wait. Uy, mega love shoutout, Ate Lynn Castor! Kamusta na, Ate Lynn? Oh my God. Kamusta na, Ate Lynn? Mabuti po, host. Ayan. Buti naman. Hindi ka na nag-LS, no? Hindi ka na nag-YT. I'm good. Ah, good. Good. Buti naman na okay ka. Tol, dito na mi. Ayan. Thank you, Tol. Lalagyan ko siya ng ads kasi nawala. Mega love shoutout, Ben Castor, sabi ni Ben Fox. Mega love shoutout, Ben Fox, sabi ni Ate Lynn. Wait lang ha, nag-ano kasi ako eh. Aakyat! Paano ka aakyat, Ate Lynn? Naka-direct ako kay Lolo. Wala kang ano ngayon, work, Ate Lynn? Okay. Oh, hindi kasi ako makapag-premiere. Bigyan kita ng jacket, libre lang yun. Nasa work ako. Okay. Sige. Baka naman. Ayun, may pababol. May pababol. Oo. Kay Lolo yan galing. Paggabi duty ko, now 4:16 pa lang dito. Madaling araw. Hindi ka na nag-YT, Lynn. Pero musta na yung YT mo? Patay mo yung mga bubble, Torbo. Ito kaya patayin ko, Jane. Nangingilam ka sa background ko. Tumawa tuloy sa atin eh. Try mo nga. Mamaya, sakalin kita. Aray ko, Jane, sabi ni Penta. Saktan si Ben Pax. Mag-invite kayo ng mga kapitbahay nyo.
Palaro tayo. Tago-taguan. Kung mahanap nyo ako, manalo kayo. Makaray Penpax, ikaw ba pinatay? Ramdam niya. Ayaw nila nagpa-post lang naman daw ang makikita dito. Sige, mamaya magpakita ako. Yun lang, Jay, hindi ako namamatay din buhay ko eh. Sana all 10 ang buhay. Ano ka, pusa? Hindi, aso. Ayan tuloy. Hindi na ako makakapag-tamsak kasi ginamit ko yung cellphone ko. Wala na akong tamsak. 2 lang tuloy yung tamsak ko. Baka ulit. Wala si Mel, yung magnasipag eh. Wala yung magtatamsak. Nag-drawing pa yan si Tol sa mukha bago magpakita. Hindi ako nagdo-drawing. Hindi ako nag-make-up. Natural beauty. Chareng. Yabang. Yun din yan si Ben Pax. Gusto na kaya si Marin Chigel? Hindi ko alam eh. Siguro naman, she is okay. Di ba pumupunta ka naman doon natin, Lynn, sa kay Kuya Yorm? Di ba sa live? Sa ilalim. Hindi ako mayabang, totoo talaga. Mega love shoutout, lalab, sa CJ Carolina. Thank you po. Oh my God, ano na naman tong pumasok na overheat daw? Overheat. Sa 20 na bubbles na yan, asan ka dyan, host? Mapatay ko. Hanapin mo. Lalap, patamsak ako ng member special day ko sa October 26, 2 p.m. Pinas time. Ayan, sige po, Ate CJ. Member. Ayan, patamsak naman ako ng CJ Baba. Ito na ako na magbababa yung kay Ate CJ. Special day. Ayan, pin natin. Ayan, patamsak po ako sa binaba. Ayan, tamsakan natin si Ate CJ.
Shot lang naman kayo dun ng Teddy. Para alam ni Ate CJ na galing kayo. Diba? CJ Dan Tamsa, kaya thank you Ben Fox. CJ, KLMNOPQRSTUB, ano yun? Harang. Ano daw? Kaya sabi mo, Jay. Tamsa ka mo na yung nakape. Thank you, Lalabs. You're welcome, Ate CJ. Ayan, nakapin na po yun sa inyo, Ate CJ. Patatamsakan natin. Thank you, Ate CJ, sa pagpunta. Love ko. Pasok na ako sa work. Ayan po, ingat po, Ate CJ. Bye na muna. Sige po, ingat ka po. Ba't kaya ayaw mag-church? Kanina is church. Ba't ngayon? Ano na siya? CJ Dan Tamsak indicate sa 6.4 million mong baha. Ayan, thank you, Jane Soto. Na siya. Pumasok na si Ate CJ. Thank you sa 4 million. Taray, nagpa-member. Wala namang bahay. Ayan, thank you, Jane. Thank you, Jane, sa pag-member kahit wala kang bahay. Di ako marunong maglagay ng yung ganito. Sorry, Bear. Wala kang bahay. Paano natin taanuhan yung bahay mo? Tamsakan. Magpakita ka na! Wa pa ako ligo. Nagtalala sa bahay namin. Doon ko tusukan? Bahay na. Salamat sa pag-member. Sa ilalim ng puting ilaw, sa ilaw naman ikaw tutukan ko. Talaga lang. Sana all magtusukan. Bentax, bakit hindi mo pa
pala ino-open yung ano mo, yung join button. Ang gara nito, ngayon lang nag-rotate. Hindi ko na pinare-rotate. Stick. Pagkaroon. Sana all nagpa-member. Wala na tuloy akong hindi ko alam paano. Paano ko sasabihin? Hindi na. Ito na naman ako. Member na. Kahit walang kahit wala lang ano yung aking member. Alam mo lang, sumisip. Ito naman ako para sa'yo. Tamsakan niyo muna ko. Alam mo lang, sumisipin pa. Oo, sige. Di na mapipigil pa. Di na maawa. Sinisigaw na ang pangalan mo. Ang iba ka na nga. Yung init ng aking cellphone. Pakita na. Magpapakita ko. Ako'y mag-share muna Kaya kang tamsak eh. Patamsak lang tayo. Jane! Aba, i-share nyo naman yung ano nyo. I-share nyo yung live. Baka naman. Ay, gaga. Wala nga akong bahay sa Asaka pa na may community ako. Si Betpax. Betpax, baka naman. Hala, ang tagal lang. Mega love shoutout! Mamo Just Vlog, Tamsak si host. Mega love shoutout, good morning. Good morning po, Mamo Just. Thank you po sa patamsak. Wait lang tol, share ko. Oh, share mo para naman. Para naman may ano ka dyan. Char.
Thank you po, Mama Chesla. May silbi. Si Jane kasi walang bahay yan. Hindi pa kasi siya nag-vlog. Nag-module. Jane Soto, i-vlog mo yung module. Nagpa-member pa. Wala akong bahay pero may silbi ako. Meron nga nagpa-member ka. Lagi na lang ako pinabawasan nito. Ibig sabihin, Benpack, wala ka talagang silbi, hindi ka kasi nagpa-member. Tapos na kita ma-share sa community ko to, Lawi. Salamat, Benpack. Hindi nakakapag-member si Benpack sa lipat. Kasi wala siya Gcash. No, Benpack. Uy, si Diana Rose. Diana Rose. Mega love shoutout, Diana Rose. Shoutout, gandang host. Maganda ka rin. Salamat sa patamsak, Diana Rose. Wala akong Gcash din. O, diba? Wala kang Gcash din. Bakit kayo nag-GPS? Pero may silbi ako sa puso nito. Wait. Silbing. Hindi pa ako nag-thumbsuck, mag-thank you ka na. Aba, si Diana Rose. Mag-thumbsuck muna bago comment. Ikaw na may silbi din, Soto. Ikaw na. At least nag-thank you ako, Diana Rose, kahit hindi ka nag-thumbsuck.
Diana Rose. Na magandang dilat, puso ay nagkabiyak. Oo nga. Nagtamsak na, gandang host. Sana all maganda. Parang ikaw lang yan, Diana Rose. Maganda. Magandang dilat. Why do I hear what a skin one? I'm letting go. Way to keep Di ba? Ang ganda talaga si host. Stress saan? Stress ka sa ano? Diana Rose. Mukhang hindi ka naman stress. Ang ganda-ganda eh. I close my eyes. Nagpuputo ng joke. Stress. Kung madami tayo, magpapalaro sana. Silip lang ako. Nasa duty ako eh. Okay. Baka, wag kang sumilip, Diana. Wag kang kulitik ka. Sayang ang ganda. Pero thank you, Diana Rose, sa pagsilip sa aking bahay. Silipin ko rin yung bahay mo minsan. Wala nang gaganda. Ano daw? Wala na daw gaganda. Sana wala nang gaganda. Wala nang gaganda sa'yo, host, lalo na may nakapink ka. Anong nakapink? Ano yun? Mega love shoutout! Kuya kong marupok, Rodsen NC, NSP. Silip natin kita, my dear. Silip lang, ha? Aba, pasa, uy! Ikaw ba yung bear? Oo, ako yung bear. Pasa sa taas. Binasa ko na nga yung sinabi mo eh. Sabi ko nga, okay lang, sumilip ka. DG lang si Jade. Diana Rose, wala pa yung friend mo. Sabi mo magano ka lang, silip. Bye host, ayan, bye din, Diana Rose. Ingat ka dyan sa duty mo. Thank you sa pagpunta. Silipin din kita sa iyong bahay. Pasap, nasa ko na yung sinabi mo. Masilip nga din kita, my dear. Ito, hindi ko nakita. Sorry naman. Sarap ng tulog ko. Nambulabog ka na naman, Diyos ko, Rode. 4 AM pa lang, bansang tika. Magpatulog ka naman, my dear, kung marupok.
Hindi ko nabasa. Sorry naman. Kaya taksyaho, matulog ka na ulit. Kuya ko marupok. Bye, Dintol. May pupuntahan ako. Sige, sige, perfect. Ingat sila sa'yo. Sige, iwan niyo na ako. Kahit kailan marupok ka talaga. Oo, marupok na ako kung marupok. Basta marupok ka rin. Punta ako sa puso mo, Aye. Baka mapunta ka sa iba. Akala ko babay na, Diana Rose. Sige, ibaba mo yung bahay mo, Diana Rose, at mapuntahan nila at love din. Kaya napag-iwanan ka ng trend tubusan. Oo nga eh. Ayaw mo na, Kuya Marupok, maiwanan nila ako. Sanay naman ako ng iniwan. Sige, bye na. Oo nga, baba mo muna yung sa'yo. Ano ka ba? Joke lang kita, Diana Rose. Gino-joke lang kita, Diana Rose. Diana, pwede ba babahay? Wag mong bahay bata. Ayan na, lablabin nyo ang bahay ni Diana Rose. Malaking bahay na yan. O, diba? Di ako dikit sa'yo. Ayan. 11 sana all. Mapapasana all ka na lang. Dan ako sa'yo, Diana Rose. Eh di wow, dalawa na to na pag-iwanan mo yung dear Marupok. Dalawa tayo, isa tayo. Wait, bakit naman Jane? Akala ko, Pentak, saalis ka na. Tatlo na tayo. Sumama pa si Pentak. Overheat ang aking ano. Hindi ako nakapasok eh. Sarado kasi ang puso motor. Bakit mo na sa akin nakasarado? Patamsak ako ng nakapin. Tulog na ako. Tulog na ulit. Mute na kita, Marupok, my dear. Sige, tulog ka na, Kuya, my dear. Sleep well. And more night. Sa pasabansang tigang. Kuya ko Marupok, hindi man lang ako tinamsakan na madami.
Ano daw? Huwag kang ano dyan ako. Pag nakauwi ako, babalikan ko yung mga tahong dyan. Oh, baka maano ka, baka magsawa ka. Bakit ayaw mo magpakita? Maya-maya konti. Magbubbles mo lang ano. It's 37 pa lang naman, no? Di pa ako 1 hour. Aba, take 2 na pala to. Marupok ko talaga. Marupok ka talaga. Hindi kasi kanina, hindi marotate yung cellphone ko, kaya nag-end ako ulit. Kaya yun, nag-take 2. Mega love shout out your Sunshine Channel. Tusok. Na masakit yun. Tusok. Tusok. Masakit yun your sunshine. Your sunshine. Ha ha ha. Your sunshine. Required ba na bago magpakita 1 hour mo? Oo. Now you know. Sana pag-isip ko ay masisilayan ka na naman ng tanging ganda mo. Ang tantalizing eyes siya. Pag-gising mo, tapos na ang live ko, Kuya Maro po. Iniisip ko na naman siya. Ay, naku, makainom na nga lang para mawala to. Huwag mong isipin yun. Di ka na mahal nun, Ben Pax. May mahal ng iba. Bakit ba nag-iinit ang GPS? Wala naman naka-open. Eh di wow, replay ko na lang kasi masilayan ka lang. Sana all masilayan. Kaya nga tuldi na. Si Kuya kong marupok ko, imbis na matulog, natulog na aba. Ang sakit ng tiyan ko. Huwag niyong pilitin yung mga taong ayaw na sa'yo. Ano ba yan? Oh, yan na naman si DJ Jane. Hingi kayo ng advice kay Jane. Uy, bawal mag-iyak yun. Sabihin mo. Ang ingay. Sakit ng tiyan ko, parang I need CR now. Sige na nga, makatulog na nga ulit, babe ka dyan, huwag kang balahura. Behave lang ako, Kuya Marupok. DJ Jane on the mix. Hingi ng advice. Tawa tuloy. Sige. Patulog ka na. Paano ka makakatulog yan, Kuya Marupok?
Marupok, tawa ka ng tawa. Gusto mo yata ulit mag-asawa. Pag behave yan si host, may topak yan. Bakit alam mo, Jane? Wala na tuloy, wala na. Ba't nagkaganito na? Nag-overheat yung cellphone. Parang ayaw na ako pag ipag-live. Well, I know, you better host. Pakitagalog. Pakitagalog nga, Jane. English ka pa, ha? Pakitagalog. Sana makulayan ng aking pa. Kulay ng asul. Pink. Sabi ko, hindi ka better. Ano pa pala siya? Nagtamsak. Awin, sabi ni Ben pa. Ba't wala ang jacket ng mga ninja mo? Ngayon lang siguro nagtamsak sa akin si Kuya Maruko. Wala kasi siyang jacket. Baka naman, Kuya Kumarupok, gawin mo akong ano. Natutulog na, nagtataptak. Ganyan kalupit si Kuya NSB. Habang natutulog na nagtatamsa. Natulog, nagtamsak, aba, ang galing na NSB lang, sakalang. Oo, sakalang. SB lang, malakas. Kasing lakas. Sakala, sarap sakalin. Ang dami mong alam, Jay. Wala kaya tang online class mo. Oy, 6 million in the house. Sana all. Magpakita naman. Sino ba yan? TJ Jane, ano daw? Nanakal?
sabi ni Kuya Pe. Alam mo ba ang salitang kulang, my dear, kung marupok? Bahay na walang ilaw, itlog na walang ilaw, adobong walang pito, para ako walang pag walang ikaw. Sabi. Umugot pa talaga si Kuya Respi, matutulog na. Matulog na ba? Nako, di na nakatulog yan. Grabe, hugot talaga, awi. Galing umugot ni Kuya Respi, may pinagugutan kasi yan. Alam mo ba ang salitang kulang, my dear? Kung marupok, bahay na walang ilaw, itlog na walang dilaw, pag walang dilaw ang itlog, kulay puti na lang, adobong walang sitaw, parang ako, kulang walang ikaw. Mga viewers mo, may mga pinagdadaanan ng lahat. Oo nga eh. Yung mga pinagdadaanan kayo, bakit ba? Pag iniwan na kayo ng taong mahalin nyo, hayaan nyo na. Sa naging part din pa rin siya ng buhay nyo. Sa nang iwan sa akin, kung saan ka na ngayon, dyan ka lang. Kurot, sa'yo marupok, masakit yun, Kuya NSP. Let it go, oo nga, let it go. Kung di na kayo mahal ng taong mahal ninyo, huwag nyo nang mahalin. Dahil hindi kayo mahal. At masasaktan lang kayo. Hello. Tayo na lang natin maging tamang mali, my dear. Sabi niya, hintayin na lang natin maging tamang mali, my dear, kaysa paulit-ulit na lang tayong masaktan sa maling pagkakataon. Charot! Kailan pa natin hintayin ng tama ang maging mali? Kapag mali na, mali na. Pag tama, tama, may tama ka na. Awi! Ayun, tawa lang si Kuya. Hindi makatulog talaga yan si Kuya NSB. Hugutero yun eh. Hugutero. With NSB. Mas malala yung pinagdadaanan ni Kuya NSB kaysa kay Ben Pax. Kasi ang dami, may pinaghuhugutan talaga. Hintayin na lang natin maging tama ang mali. Nyam-nyam-nyam. Ang gawin talaga ng bebe namin. Ubus na mga hugot ko. Kaya nga. Ito naman. Huwag na tayong mawalang mali para maging tama na ang mali, my dear, para maging aswanan na. Huwag ka nang gumawa ng mali. Puro tama na ang dapat para tamaan ka.
Ubos na ang mga hugot ko. Imagine ninyo yung crush rin kayo. Yung mahal nyo, mahal rin kayo. Anong ending? Imagination lang rin lang. Correct! May tupak si Jay. Jay, nasa na ang mga hugot mo? Ayan na nga, oh, di ba? Nagbuelo-buelo lang si Jay. Isa rin niyang hugotero. Hugotera pala. Yan na, naghugutan na si DJ Jay. Imagine ninyo, yung crush nyo, crush rin kayo, yung mahal nyo, mahal rin lang kayo. Anong ending? Imagination rin lang. Good talaga, oh. Napaka-genius talaga ng cake. Oh, galing naman ang maglakad na niya. Lakad-lakad na yun ang pwede namin. Ang galing naman ang lakad-lakad na yan. Isa ko kasi. Ang pag-ibig ay parang kape lang yan. Masarap higupin sa umpisa, maninit kasing init ng pag-ibig yung dalawa. At the end, pag malamig na ang kape, wala nang lasa, mapait na siya. Uwi, galing na Kuya Eres ko yun. Wala naman lasa, mapait na ba ang kape pag palamig? Parang hindi naman, kape pa rin siya kahit na mainit. Ganun pa rin. May pinagdadaanan na si Kuya. Tumpak. Puro ka tumpak niya, matutumpak ka ng Benpax, magugot ka rin. Hugutan na kayo. Daw? Ang galing naman na yan. Ang galing-galing na maglakad niyan. Matutong sumuko pag nasaktan na kayo. Minsan kasi ginagago na kayo, kinikilig pa kayo. Ayan na. No comment. Kaya my dear, huwag kang magmahal ng gwapo. Tsak, ipagpapalit ka lang sa malapit or sa kapitbahay niyo. Kumabilang bahay pala. Pag malamig na ang kape, huwag nang inumin para hindi malasahan ng pait. Ayun o. Oh, ayun na. At Kuya NSP, pero kumana sa'yo. Ay, kita po. Kita ko. Kita ko. Kiss nga ako eh. Ay. Sarap na. Isa pa. Galing na maglakad niyan ah. At you wanna hold me home. Gatas, inamin ko, matamis. Pag nilagyan mo ng asukal, matamis.
nilagyan ng asukal ang gatas, walang lasa. Jane, ano ba ang pinagdadaanan mo? Baka kasing lupit din niya sa pinagdaanan ko. Alam mo ang kantang napakasakit, Kuya Eddie? Gawa na kasi na sa'yo, tol. Gawa ng ano? Lasang gatas pa rin kahit walang asukal. Mega love shoutout, Ate Ginsky channel, thumbs up po. Salamat po, Ate Ginsky. Bata. Paano ka ginawa? Thank you, Ate Ginsky, sa pa-hearts. Tulsok, trabaho lang. Tambay ko muna sa iyo. Ayun, mega love shoutout, Kuya Pirahi TV. Ingat po sa work. Tulsok, nasa trabaho lang. Tambay ko lang muna sa iyo, ha? Ayan, thank you po, Kuya Pirahi. Ingat po sa work. Dalawa kong anak, bakit ngayon ay 3 na? Bakit 3 na nadagdagan? Dinagdagan mo na, Kuya NSP? Hindi naman sa looks, nakikita yan. Piliin niyo kasi yung taong nagagawin kayong priority, hindi temporary. Ayun, no? Sana all. Sana all, Jane. Dahil sa nakapin-love-love, ayan, thank you po, Ate Ginsky channel, love po. Paring yung NSP, oo nga. Ayan, palablab naman po yung pinaba ni Ate Ginsky, schedule na today. At mamaya pala. 5 p.m. Pinas time. Hashtag lang kayo ng Cherry Bear. Sana all, anak. Damsa. Dan ako sa sketch mo, Ate Ginsky. Ngayon. Jane Soto, priority na kita, not temporary. Basta dyan ka lang, dito lang ako sa bansang tigang. Ayun na, yung dalawa. Taanuhan na yung dalawa. Wait. Baka naman, baka tamsa ka niya, Ate Ginsky. Sensya na kung patutulugin mo na ang pusong nakako. Dahil na kasi bakit yung porta? Baka mamay lobat at ito na lang. Ay, magutom mo. Kalabang Orginski, ayan, thank you po, kuya kong Maroko. Ayan.
Oh, Teddy, edit mo na ako. Saglit. Huwag ka na mag-edit. Mag-edit ka pa eh. Maya ka na mag-edit. Nawala na si Jane. Jane Toto, priority na kita, not temporary. Basta dyan ka lang, dito lang ako sa bansang tiga. Ba't tiga? Tigang na. Mamaya ka na mag-edit. Balik ako, maya-maya lang. Sige lang, go. Igitin ako ng tubig. Ba't magigib ka pa, may dagat dyan? Pakita na. Akala ko, nag-isip ka na sasabihin kay Kuya NSB. Yung pala, wala. Kagigising ko lang kasi. Alam niyo yun? Where's my akin jacket, baby? Naiinom ba ang dagat, tol? Ikaw talaga? Siguro, ang init ng phone ko. Wala yun. Ayan. Di pa ako nag-ano.
Ayan, nagpakita na ako. May bubbles. Naglalambingan ako ngayon. May kailangan siguro itong bilhin. Bilihan mo na. Ganyan talaga kapag naglalambi ang mga anak. Magdadalawang oras ka na ayaw papakita. Uy, kaka 1 hour ko lang. Huwag kang ano dyan, Jane. Ayan hindi ako nagme-makeup. Hindi ako nagme-makeup. It's natural. Bakit mo alam tol? Wala ka namang anak. Wala ka. Ba't talaga ang anak? Nakikita ko lang pag ano. May 5. Ligo-ligo rin pag may time. Ay, naliligo ako. Siyempre, may pasok ako pag morning, no? Siyempre ngayon, hindi. Kasi, siyempre, wala akong pasok. Mamaya na ako maliligo. May ganang shoutout sa 6 million in the house. Mag-asawa ka na kasi, tol. Pag ako nag-asawa. Hindi ko na makikita yung ano tawag din? Ay, hindi na ako makakapag-white. Short. Oy, mega love shoutout, Mel na babangis, biglaan nagsulpot. Pag walang pasok, walang ligo. Sumusulpot ka. Mamaya ako maliligo hapon. Siyempre pagpasok, ayun, siyempre maaga ako naliligo. Alangan pagpasok, wala akong ligo. Oy, Mel, Dedeng, absent ka na, late ka na. Absent ka na? Absent na nga. Uy, 7 million in the house. Ayun, sana all. Pagpakilala ko. Bentak sa may nililing. Absent na, late pa. Yola. Ay, matamsak naman ako nito. Sana. Ito pala. Patamsak mo na ako. Ayan, patamsak ako ng piling ko. Ba't kaya naman?
Hashtag lang kayo ng teddy doon. Para alam nila na nagalit kayo dito. Puro ka pa tamsak, yung sa amin ayaw mo tamsakan. Eh wala ka namang bahay, King. May bahay ka ba, Jane? Dali na, huwag na magreklamo. Reklamo pa eh. Kailan bang all premiere? Andiyan pa pala siya, no? Si Kuya Kumaro po. Thank you, Kuya Kumaro po. Akala ko natulog ka na. Ayun o, nakita ko na rin sa wakas. Ano, Kuya NSP, gusto mo bang kantang kita habang matutulog ka? Char. Itabi ang CP. Uy, iyaharang pa eh. Huwag mong itabi, baka matulugan mo yan. Sana'y di itatabi mo sa akin. Kantahan mo daw si NSP na maalala mo kaya. Tapos bila ako sa pagkita. Sige, kanta ka na lang na parang di na ako makatulog. Imbis na makatulog pa. Huwag ka na matulog, Kuya NSP. Anong oras na is for ano na dyan? Oh, ano na? Baka alas 5 na. Huwag ka na matulog. May work ka ba, Kuya? Maalala mo kaya ako sa'yo. Ano bang magandang kanta ng aking babagay sa akin? NSP. Request ka. Aba, Jane, sampagitan lang pala sa akin, rosas bigay ko sa'yo. Anong mahal na mahal? Hindi naman, wala yung mahal na mahal. Baka mahal ka sa akin. Ay, hindi pala ako kakanta. Kailangan may ano muna. Kasi baka mapagod na naman ako. Mahal, mahal, kanya ng damdamin. Ganun rin yun, basta may mahal. Mahal na mahal, yun kay ano yun eh, kay Sam Concepcion. Usoy, di mapanagay. Diyos ko, lamon-lamon eh, nag-times 2 and Facebook. Lamon pa, hindi mukha lang yan. Mukha lang malaki. Matagal talagang ano,
Kagigil tuloy. Wala pa nga, excited to. Ayan, kakantaan ko kayo. Layong ako, sagad dun sa may bag nakasabit para lumiit yung mukha ko. O, di ba? Mahal ka sa akin. Hindi na natulog si Kuya NSP. Patay na. Ano yan? May apoy, may star, may ano. Ano yan? Ganda talaga ng boses mo. Pag yun ang kinakanta mo, parang professional singer.
Sana all professional singer. Na all, mahal ka sa akin. Di mo alam. Sa pagsibo ng araw, nakikiusap sa ulap na pagkamalinlang. Jane Soto, saan banda ang ang ganda ng boses niya? Alto ba or salto? Alto o salto? That you are in this truth, looking in your eyes, I see you light. You're trying hard to hide that there's someone you're finding. You want to live, that's your secret. Celtic. When I look at you, request. Oh my God, you look at you. When I look at you now. Taas nito si when I look at you eh. Hey dear, yeah. Common mind here, kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. Everybody need inspiration. Everybody need a song. Beautiful melody. When the night's so long, 'cause there is no guarantee that this life really is. Flow
to me just like how this good cool is this over me. All I need, everything. Yun lang, hindi ko alam. Wala. Ayan, thank you so much. Wala pang tama yan si Ho. So, kantayin natin yung It's Complicated. Complicated sa mga, ano to, mga, may mga jowa. Yung mga may jowa dyan. Ano yun sabi mo? Ano yun? For me, it's a big yes. Go ka na to. The next step round of semifinals! Ano sabi mo kanina? Uwi ko, collab tayo, my dear. Sure. For me, it's the big yes! Sana all yes lahat. Yeah. Hello, Del Black, JR, Mega Love, shout out. Hello, hello, hello. Till now, lay back, it's already done before. And if you can only let it be, you will see I like you the way you are. When we're driving in your car and you're talking to me one-on-one, and you become somebody else. I'm everyone else, watching her back. I'm keeping her luck, trying to be cool. You look like a fool to me. Tell me why you have to go make things so complicated. I see the way you're acting like a somebody else gets me frustrated. Let's make this shoot. And you fall and you fall and you break what you think, what you get, and I'm turning into honestly, I promise me I'm never gonna fall you, baby. No, no, no. You come over unannounced, dress up like it's something else. Well, you are where it's sad. You see, you make it feel light out when you strike a pose. Take off all your pretty clothes. You know you're not falling anyone when you become somebody else, everyone else, watching her back and you can relax. Try to be cool, you look like a fool to me. So tell me why you have to go make things so complicated. I see the way you are because somebody else got me frustrated. And last night it's you, and you fall and you fall
what you take, what you get, and I turn it into honesty. I promise me I'm never gonna blow you away again. No, no, why you have to go make things so complicated? I see the way you're acting like a somebody else gets me frustrated. A life's like this show, and you fall and you fall and you break what you take, what you get, and I'm turning into honesty. I promise me I'm never gonna fall you away again. No, no, no. Galing. Love Story by Taylor. Mega love shoutout J-Vlog. And mega love shoutout Ate Asian Explorer. Pa-plug ng premiere. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Sige, baba mo yung ano mo dyan. Love Story. Story, love story daw, love story. Mega love shoutout Ate Asian just in. Love, love. Coming, coming. Ayan. Request Ate Kuya NSP. Thank you, Ate Asian. Asian. Uy, ang daming babos. Naglaba ka ba, host? Yes, naglaba ako. Naglaba ako, Lalax Asian. Ayan. So, kaya sa ating Kuya Anas. Kaya pala eh. Boss Lokot. May ganap shoutout, Boss Lokot. Dapat ka dito. Thumbs up done. Thank you, Boss Lokot. TH. Kaya pala. Naglaba ako. Naglaba. We were both down when I first saw you. I closed my eyes in the plastic star is standing there on a balcony summer air. See the lights, see the particle dance. See you make the way through the crowd, say hello. Little did I know that you were Romeo, you were charming rebels. My daddy said, stay away from Juliet. I wasn't crying on my staircase, begging his please don't go. And I said, Romeo, take it somewhere we can be alone. I've been waiting, all this never true is wrong. You be the prince and I'll be the princess. It's the love story, baby, just say yes. Talk me out in the garden to see you, waiting quiet cause we're dead in the news to close your eyes. Escape the town for a little while. Cause you were Romeo, wasn't Charlie little when my daughter said stay away from Juliet. But you were everything for me, I was begin your please don't go. And I said, Romeo, take it somewhere we can be alone. I've been waiting, all the 7 2 is wrong. You made the
Romeo sent me, I've been feeling so low. I keep waiting for your love to never come. I still see the hit. I think that the take time down and follow me the rings. Man, need you, but we will never have to be alone. I love you, and that's all we know. Talk to you, talk me, gonna white dress. It's a love story, baby, just say yes. Oh, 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 oh. When I first saw you. Ayan. Babaan na kayo ng mga bahay niyo dyan at magdikit at magmahalan kayo. At magdikit at magmahalan. Andyan si Elteds. Asa na yun? Mega love shoutout, Elteds. Kumusta na nga? Anong sabon mo? Sabi ni Boss Lokte. Thank you, my dear. You're welcome, Kuya kong marupok. Huwag natin, ibayin naman natin. Huwag na tayo As God saying. Ay. Ano ba yun? Ayun na. Nandyan si Elteds. Sana all malaki ang bahay ni J Vlog, JR. Sana all 10 na. Ayan, ano na ako. Hamsak. Tamsak na ako, Jay. Uy, tapos ka na maglabahos? Yeah. Tapos na ako, Asian. Dahil sa nakapin, ayan, gano'n patulsok ng premiere. OFW kamay, tusok host, mega love shoutout, OFW. Kamay. Ang cute mo talaga, host. Thank you, Ate Asian. Nagpapakyut. Pakitamsakan din po yung pinaba ni Ate Asian. Ba't naka-off yung mo? Bakit naka-off yung comments mo, Ate Asian? Kaso, hindi kaya isa ako. Hindi ako kasya. Baka, ba't naka-off yung comments mo, Ate Asian? Off comment ka pati doon sa mayan. Yan. Off ba? Opo, naka-off tapos yung sa may live chat mo hindi makakapag-comment. Bakit? Di ka dikit? Dikit ako sa'yo, dikit na dikit ang aking puso. Ano ka lang, off yung comment mo, tapos dun sa may, pakanta nga ng Crazy Year, tita. Ayun, may galap shoutout sa Elteds Vlog. Kamusta ka na? I miss you. Ngayon ka lang ulit nag-YT, Elteds. Crazy Year. Wow. Maganda itong Crazy Year. Kamusta ka na Elteds?
Covers TH. Wait lang, tignan ko muna. Covers TH. Muted, walang boses. Sinando ko lang, tinaray ko pa lang yung kanta. Yali ka, sala. Bakit? Gusto na po kayong lahat. Pwede ba magbakasan loob basta dikit ka host, no? Pwede ba? Look how it will. Just let it flow. Let it take me where I want to go till open the door. And there's so much more I never seen it before. I was trying to fly but I couldn't wings. But you came along and you changed everything. Keep my feet on the ground, spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling night. I am lost your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Hindi ko masyado kasi alam to. Hindi ko masyado alam yung crazy year. Jaydan, bakit hindi ako makapag-comment doon? Dikit naman ako sa'yo, dikit ng aking puso. Sakit oy. Dikit naman ako sa'yo, Ate Asia. Dikit, dikit. Ayan. Ay, at least kinanta mo po, tita. Kamusta ka na at kamusta na yung jowa mo? Ayan na, kanina hindi eh. Hindi ako makapag-comment kanina. Ayan, nakapag-comment na ako. Ate Asia. Host! Yes, Jane, kamusta? Kamusta ka na, LTEDs? LTEDs. Host, bakit, Jane? Si J-Bak, asan na yun? Si J-Bak parang hindi nagbabalik. Hindi rin siya nag-ano, na... Tadana.
Okay naman po. Nakaka-recover na at nakabalik na din sa work. Okay na yung ano mo, yung opera mo. Ingat pa rin, Eltens. Buti naman nakabalik ka na sa work. Tagal mo din nandun ka na, no? Pero magwa-whitey ka ba ulit? Si Lola Bianza, si Chels, kaya musta na? Di ba meron naman doon, na GC, nandun ka pa rin naman yata sa Spartan. Harang host, saan kaya? 3 hours ka na host? Hindi magto 2 hours pa lang yan, Jane. Bakit? Si J-Back, hindi naman siya nagbabalik. Nagbabalang eh. Biglang alis, off ba, bakit? Thank you po Ate Asian sa paharang. Harang. Magloob man sa'yo pilit. You won't feel out of how it's only around. Wala na si Betpax, igib na sa dagat. Nag-igib na. Oo, harang! Ayan, ang tagalapag niya, June Explorer. Thank you po, Ate Asian. Love. You won't be standing around. You make me crazy. Natulog na rin si Kuya NSB.
Mag-ano na rin ako, mag-end na rin ako maya-maya. Gawin ko lang siya ng 2 hours para mamaya end na ako. Nakakaantok. Inantok pa ako ay. 11 na. Hi, baby! Hi, baby, baby, baby! Uy, bakit naman? Kasi kanina pa ako attention. Magsampay ka muna, host. Babalik din ako tulog. Tapos na akong maglabate, Asian. Ano ka ba? Uy. Ayaw ko. Kapilayan. Anong oras na dyan, Ate Asian, sa inyo? Mga anak mo yan, host. Wala po akong anak, Ate Asian. Pamangkin ko po yan. Wala pang akong asawa. Anak agad. Hala, pinagkailanan ni host. Oo, wala pa po akong anak. Uhulog yan. Ayaw mo lang siya maglakad. Wala pa akong anak. Wala akong asawa eh. At pas ako mag-isip host, ganyan dito sa Europe eh. Kaya pala. Talaga sa Ate Asia, no? Anong oras na po ba dyan, Ate Asian? Sa Europe. 5 a.m. dito, ba't hindi ka pa ang aga pa pala dyan eh. Sleep ka pa po. Sleep ka pa po. Sabi mo, tata. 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 Inaantay ko magsampay ka. Tita. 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 Ayan na oh, nakasampay na isang piraso. Tuyo na siya. Saan ka ba sa Pinas, Lalabs? Sa ano po? Casimiro lang. Sa Pinas. Las Piñas po. Las Piñas. Bakit po, Lalabs? Ay, nandiyan na. Oo, mayonnaise. Mayonnaise yan. Mamaya, sabi mo yun. Paparapapa. Love ko to. Malayo ang aking lugar. Las Piñas po ako.
Agoy host, dami mo palang bola kanina. Iisa lang palang nilaban mo. Maksa ka sa sabon host. Okay lang yan para mabango pag kahit isang pirasong laban mo lang. Ba't ganun? Ang sakit sa tenga. Andyan lang. Ay, tinuturo. Cavite ako eh, Dasmariñas. Hala, taga Cavite ka lang pala, Ate Mano, Ate Asian. Akala ko nasa probinsya yung ano mo eh. Taga Cavite lang pala ikaw, Dasmariñas. Akala ko taga ano ka lang din. Yun kala Ate Biron. Yap, may bahay ako dyan, pero taga Davao ako. Pero umuwi po kayo dito sa sa Cavite, sa Mariñas. Yes. Alam ko yan eh, yung Cavite, sa Dasma. Kailan ang uwi mo sa Pinas? Ate Asia. Diyan mama ko nakatira at papa ko Davao. Tapos, may bahay ka din po sa Davao. Yes po, lalabs. Kailan ang uwi mo dito sa Pinas? Harang. Plan next year uuwi if may maging okay na ang sitwasyon. Kaya nga, sana nga, maging okay na ang sitwasyon, no? Marami nang gustong umuwi eh. Ng mga nasa ibang bansa. Gusto na umuwi sa Pinas. Sana nga okay na. Pero ngayon, maluwag-luwag na rin kasi, pwede na ang mga batang gumala. Mahirap kasi baka matenga dyan. Sa bagay, tama ka. Maganda naman po yung nyo dyan. Trabaho nyo. Stay na kayo dyan. Di ba po nagpapagawa kayo ng asyenda? Asyenda? Mega love shoutout, Jen Soto. Hindi na nakabalik si Ben Pax. Naligo na sa dagat. Saka 1 month lang usually bakasyon. Baka maubos time sa quarantine. Oo nga, dapat yung uuwi po kayo, yung wala ng quarantine. Kasi sa quarantine pa lang, talo na kayo. Quarantine kayo dito, 15 days. Tapos, 15 days ang gala mo, balik ka ulit. Hindi nasulit yung bakasyon. Nasulit sa quarantine. O baka na yan, baka mawala na yung quarantine na yan. Kasi medyo okay na dito, nagluluwag na hindi na sila masyado mahigpit. And pwede na ang mga batang lumabas at makapaggalagala. Sana okay na ang lahat para maganda.
maganda sa Pasko, no? Sana ngayong Pasko ay maalala niya ako. Praying maging okay na sana ang lahat kasi 3 years na hindi na ako nakauwi. Uy, ay, ang tagal na pala, no? Uwi ka natin Asian bukas. Oo nga, ate ko nga sana uuwi second weeks lang siya kaso second weeks rin ng quarantine. Hindi rin nakauwi dito sa amin. ticket post. 3 years ka na nandyan, ang tagal mo na pala, Ate Asian. Oo nga, Jane, no? 2 weeks din, hanggang 2 weeks lang pala siya din. 2 weeks sa quarantine, eh, di na sulit ang bakasyon. Sulit sa quarantine. Pero siguro wala na yata yung mga quarantine na yan. Grabe naman mag-quarantine 15 days. Imbis na yung bakasyon mo yun eh, hindi. Na-quarantine ka lang. Uwi na kayo. Kayo nila ate Bira. 10 days na lang. 10 days na lang ba? Sa green country at complete vaccine ka, wala nang quarantine basta may PCR ka ng negative. O kung kumpleto ka naman ko, ate Asia, wala ka ng quarantine. Kumpleto ka sa vaccine mo, di maganda. May 5 days kasama pamilya. Ubus lang ipon nila, kaya doon na lang sila. Kaya hopefully next year maging okay na Miss Philippines at sa mga foods. Kaya nga ngayon mahirap pa rin ang dining ngayon kasi kailangan talaga ng fully vaccine ka. Syempre, pag nag-dine-in ka, inihingi nila yung yung fully vaccine. Kaya yung iba, hindi nakakain sa dining kasi sila full vaccine. Sa bahay na sila. Ayan, pero pag maging okay na yun, siguro baka mawala rin naman yan. Hindi kasi nagpa-vaccine din ang iba. Magiging okay ang lahat. Soon. Tiwala lang. Papaksin ka na host at kain tayo sa turo-turo. Ano yung turo-turo? Mga kwek-kwek? May vaccine na ako, isa lang kasi hindi ako nagpa-fully vaccine na baka November magpa-second dose ako. Pag kumain sa fast food, may harang. Paano pag food ng order is for sharing? Ang hirap, saan ilalagay yung food? Plastic. Ewan ko ngayon, bakit ganun ang mga naisip ng mga yung... Complete mo yan, host. Ano yan? Bingi ang pag-isa. Magiging bingi.
kasi hindi ako nakapag-vaccine ng ano eh. Dapat tapos na ako eh, kaya. By November. Magpa-ano ako, second dose. Ay, kalaksabi. Nahiya sabay kong nadarama. Jane Soto, magdala lang ng kanyang-kanyang plato. Sa akin nga, plastic eh. Yun sa'yo, Ate Asian, magdala ng sariling plato. Kahit magkakamag-anak, bawal mag-share, pero pag uwi, hag-hag naman. Ano ba yun? Malay ko. Kaya nga, bawal daw, pero pag nasa bahay na may kiss pa, hug pa, saka pa. Hindi na kailangan pag Kailangan malaking bag hose para kasya plato pang restaurant. Oo, kailangan malaki yung bag mo. Siyempre, malaki yung plato ang dadalhin mo. Alamin mo dun sa restaurant, baka may mga dala kayong plato. Bawal ang share. Oo. Maleta. Nakakaloka. Mga pauso ng mga ano-ano. Bawal ang dining. Kailangan mayroon kang vaccine. Uy, maganda na yata ngayon sa MOA. MOA. Mamaya. Dito sa Europe, uso ang eco bag. 1 dozen na plato kaysa kasya pwede na yun. Importante nasa restaurant. So, di ba? Uso rin naman dito ng eco bag, Ate Asian. Pero mas uso dito plastic. Tapos check pa ng guard pag open ng plato, malaki lang laman. Ayan, mega love shoutout Miss E. Tuso. Ayan, thank you. May jacket siya. Dito sa California, walang eco bag. Bakit? Ang plastic hose sa gathering lang yan. Hindi, Ate Asian, hindi lang sa gathering yun. California and Europe, magkalayo ba? Sa Asian, hindi na natulog. Morning na 5 a.m. sa kanila. Sa gathering host kasi kailangan may maiuuwi.
sa gathering kay ano. Kahit nasa ano ka restaurant, basta may bawang kang plastic, kapag may natira ka, di ilagay mo sa plastic. Oo, sa gathering lang. Oo, sa gathering lang. Tapos, sinasabayan ng kanta ng balutin mo ako. Balutin mo ako at liwanag ng aking Jay, tama. Haha, sabi natin Asian. Sa Ate Asian, ay hindi na matulog Ate Asian. May work ka pa Ate Asian. Nung oras work mo. Ang sasarap na mga luto mo Ate Asian ah. Sana matikman. Sibol lang araw. Kailangan sa gathering host, dami kang plastic kasi baka maganda kutsara nila. Pwede na rin ibalot. Ba't kutsara lang? Pwede na pati plato. Isama na ang lahat para sama-sama sila. Walang maiiwan. Yan ang ugali ng Pinoy. Pinakain na, may plastic pang dala. Halata ang plato, host. Ay, kung malaki naman yung bag mo, hindi na mahalata yan. May nag-message. You have copyright claim. Lagi na lang may copyright. O di ba host, na walang antok mo? Akala ko ikaw yung nawala ng antok. Kasi sabi mo kanina matutulog. Pag kutsara at tinidor, pwede nga naman ibulsa. Jane, baba ka bahay. Wala yung bahay si Jane. Pero nagpa-bender. Wala siyang bahay. It's calling to myself for the 20 times said. Reading text you sent me, got no memories, something bad. After real samba. Nanggugulo lang ako kay host. Oh, bahay ko na lang. Ayan. Tamsaka mo na lang yung bahay ni Ate, Asian. Jane Soto. Kapatid ni Vic Soto. We were born into each other. We're sitting at the away. And maybe that was a big mistake of my life. And maybe I would have moved on and start the night. 'Cause it's 12:51 and I thought my feelings weren't gone. I'm lying on my bed, thinking of you again. And the moon shines so bright. Uy! Exit na ako, host. Lalag steady. Tulog na talaga. O yan, sabi ko matutulog ka na. Tulog
ka na. Thank you, Ate Asian. Love, love, love. Have a great day and keep safe. Bye. Ayan, keep safe din po, Ate Asian. Always. And love. Mwah. Asian Dan, thumbs up sa Premier. Dikit ka lang, magpalipad na lang, kulang. Ayan na. Isama mo na ang palipad chain para ano na, ano? All na. 12:51 and 12. Ba't hindi ko naabutan yung LS mo, Ate Asian? Madaling araw kasi dito yan. Madaling araw pa dito? Nag-LS ka? Sa sipon ng laraw, nakikiusap sa ulam. Para complete package, oo, complete package na. Plato o kutsara? Ayan, chain, golden spoon, pwede na. Hindi na makakatulog yan sa Ate Asian. Tulog na Ate Asian, ang aga pa dyan, no? Baka may work ka pa po. Yan mo. Hayaan mo lang. For yung ano, for yung viewers ko, pero dalawa lang kayo nandyan. Bye na nga talaga. May work ako tomorrow. Bye. Bye, Ate Asian. Keep safe always. And love, love, love. Sige, pag golden kita, golden bibe. Hayaan mo na, Jane. Matutulog na sa Ate Asian. Wow, heart, kulay dilaw. Good night. More night na dyan. More night po at Asian. And sleep well. And God bless. Mwah. Yan, ingat-ingat po kayo lagi dyan. Ngayon lang ako nakakita ng heart ng yellow. Uy, bumalik si Pentax TV! You're back again! You're back. And ano na, ang tawag doon. Nag-message sa akin si Lolo, sabi niya, copyright claim. Alam ko naman may copyright claim kasi kumakanta ako. Akala ko, nalunod ka na, Ventu, Pentel. Balikan ko talaga ang taong mahalaga sa akin, Awi. Sana all mahalaga, mahalaga. Say that's you for you. That's your look into my eyes. I see. Ano, Miss A? Paunahan ng... Pakiuna naman po yung naka-pin, Miss A. Miss A. Ang galing mo, meron siyang may ads yung niya, yung video niya. Yan, Miss A, dinikita na kita. Baka naman yung naka-pin. Pakiunahan po.
Ako, road to grade 5. Road to grade 5 na siya. Kung mahalaga talaga siya sa'yo, kung mahalaga talaga, say, hindi mo babalikan dahil hindi mo na sana iniwan. Kung mahalaga talaga siya, hindi mo babalikan dahil hindi mo sana iniwan. Chen, kahit anong lalim yan, hindi ako malunod. Kasi mukhang salbabida na si Ton. Hindi talaga yan malulunod kasi salbabida. May salbabida yan sa katawan. Paano pag pinulikat ka? Wala na. Hirap pa naman pag pinulikat. No? Sakit nun. Namimiss ko na tuloy yung iniwan ko siya kasi may ginawa ako kaya bumalik ako kasi hindi ko siya matiis. Sanay na akong pulikatin, Jane. Batang dagat na to. Pinupulikat ka talaga, no? Benpax. Na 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 na. Hello, my friend, Indonesia housewife in Pakistan. May nagano sa akin, ang cute niya, Indonesia housewife in Pakistan. Hindi siya pumasok sa LS ko, pero nagbakat sa aking live stream. Sana naririnig siya, naaalala kaya niya ang labso na irito. Ikaw lang may sabi na ako'y mahal mo rin. Oy, tol, pag aabot ako sa 5 hours na nag-spear fishing, akin meron, naamoy mo na ba ako? Aking ka na lang, aking ka na lang. Ay, kaya pala amoy alat ka, Benpak. Ayun na pala si Mel Mabangis. Mel na Mabangis. Sunyang harana, hana turbo dadadaw, pakikiusa sa ulan. Na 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 na. Bakit ang tahimik ka, tol? Tahimik, kumakanta ako dito. Aray. Second on it, Diana Rose Gambiana. Labrador Park.
Parang ayaw basahin ni Tulen chat ko. Inaanto kasi ako. Bag out na ako. Naka 2 hours na rin naman ako. Ayan, makapagpahinga na rin naman kayo. Ayan, thank you rin sa inyo ha. Sa pag-stay niyo sa akin. Sana ko. Ayan, bye-bye. Thank you so much. Bye-bye na tol. Ayan, mag-ano ka na rin. Mag-edit ka na. Tuloy mo na lang yung edit mo. Oo, kasi naantok ako. Wow. Ang aga ko nagising 4. Aga ko nagising. Tapos sa tulog ako ulit. Nagising ako alas 7. Naantok pa ako. Bye-bye na. Thank you so much for supporting me and Wawawi. Di nga, pero 3. Maaga na kasi natulog yan. Maaga. Alas 12 ako natulog. Oo, tsaka battery, ano na ako, empty. Battery empty. Ngayon lang ako dumating, mag-out ka na. Di, ikaw naman mag-live, Bentax. Kami naman ang mag-ano sa'yo doon. Magkulo. Manggulo kami sa'yo. Malulobat na yung cellphone ko. O yan. Hindi na kasi nag-charge. Hirapan ako mag-charge. Sige na. Next time na lang ulit ako mag-live. Sabi, sleep na daw. 4:30 pala nag-sleep. Maaga ako nag-sleep no, mga 12. Tapos, nagising lang ako ng 4:30 yata. Nagising ako. Kasi yung pamangking ko, biglang tumayo. Bye-bye! And thank you so much sa inyong dalawa. Dahil kayo ang winner. Dahil nag-stay kayo sa aking bahay. Bye-bye! Sleep ako kahit konti kasi na-inton ko. Sige na nga, bye. Ayan, sige na. Mag-ano ka na rin, mag-live ka, Bentax. Ikaw lang hindi nag-stay. Nag-i-stay ako. Nag-i-stay sa kanila. Nag-i-stay. Bye-bye! Ang laki ng braso ko.